Hello guys. Meron kasing pinagawa na amplifier. Pambahay lang ito guys. Lumang model ito guys na burado pa yung kanyang pangalan. Titingnan natin mamaya din sa likod. On ko guys para malaman yung isin niya. Nagka-cracking daw ito guys. Pag paminsan-minsan. Mukhang nawala yung cracking niya. Actually guys, pag umiinit siya, lalo lumalakas yung cracking. Yan, pag medyo tumagal-tagal ng konti, nagka-cracking siya guys. Off natin guys Yan. Ito yung kanyang pangalan pala guys. Sakura EB 329. Lumang version to guys ng Sakura. Yung mga pambahay lang ba, hindi naman to pang malakasan talaga. Tama-tama lang sa maliliit na kwarto, lalo pa pag nangungupahan lang. Hindi naman kailangan ng malakas na amplifier. Pabarangay naman ng mayari pag sobrang lakas ng amplifier ito na pala yung kanyang laman. Yan. Maliit pa siya. Yung kanyang transformer dalawa. Mababa lang itong klaseng amplifier guys. Mga tama lang pambahay, video okay. Yan. Ito yung kanyang transformer. Ibig sabihin guys, yung voltahe nito guys. Yes, ilan ba sa kabila nito? Nagbabato guys na 25 volts. Yan. Medyo mataas ang current niya guys, kahit paano kasi dalawa yung kanyang transformer. Pwede na pang bahay ito. Yan. Ang kagandahan na lang nito guys, kasi siyempre may ilaw-ilaw sa harap. Kahit paano nakakainganyo sa tao. Yan. Ito sa guys yan, gagawa tayo ng ibang technique ng repair. Hindi natin gagalawin itong board nya. Hugasan natin yan guys. Gamit itong Tide and Solrox. Yan. Alamin natin mamaya guys ang resulta kung mawala yung kanyang cracking. Yan. Opo muna guys yung camera. Ito na guys. Haluin natin tong sabon na may Solrox. Yan. Hugasan natin to guys. Yan, babaran muna natin ito ng sabon guys. Yan. Yan guys, babaran muna natin ito yung sabon. Mamaya pupunlawan natin yan. Yan nga guys, yung kanyang mga chain control, lagayan ng mic. Dito guys, hindi natin pwede basahin to dahil display yan, baka may masira yan. Dito lang tayo guys mag-concentrate sa kanyang amplifier. Ito na pala siya, punlawan na natin to ng tubig. Yan. Kitang kita ang puti, malinis na malinis. Yan. Andiyamin na pala naka-jumper na konti sa ilalim guys. Hindi na natin galawin to, hugasan na lang natin to. Yan. Papatuyo natin guys. Ito mga 30 minutes tuyo na yan. Ito na pala guys. Pinatuyo ko na lang maigi. Then yung testing na natin to. Yan. Titingnan natin kung magkaroon pa siya ng cracking.
next number, I'd like to return to the classics. Ang kagandahan lang kasi nito guys, kahit na mababang klaseng ampli ito, yung kanyang ilaw kasi sa harapan, yung kanyang display, nakaka-attract sa may-ari ba? Yan. Ayun nga guys, wala na tayong ginalaw dyan, hinugasan na lang, din pinatuyo. Medyo lumang model na rin itong ganitong klaseng amplifier. Pero kahit paano, ang kagandahan lang kasi may lagayan ng mic, at saka may ilaw-ilaw sa harap. Okay to guys, mga pambahay lang naman, lalo kung maliit lang yung inuupahan, maliit na kwarto lang, pwede na ito guys. Hindi naman kasi kailangan ng talagang malaking na amplifier. Yan. Pwede na ito guys pang gagamitin sa Pasko and New Year.